Yan, malambot na yung mais at saka patatas natin mga mais. Lagay na natin to yung Chinese pecha natin sa takpan. After 5 minutes, solved na to. Good day mga mates! Welcome back sa panibagong episode ng channel natin. Ngayon po mga mates, magluluto tayo ng mouth-watering bulalo. So palambutin natin to ng 25 minutes sa pressure cooker mga mates. May 2.something kg tayo dito na ossobuco yung tawag dito. Napakasarap nito. Meron tayong magic sarap, beef cubes, peppercorn, fresh chili, saka onion at saka garlic. So, dagdagan lang natin ng patatas mga mates. Saka may Chinese bok choy tayo dyan. Saka syempre may mais. So, mayroon tayong fish sauce, saka salt, at saka black pepper. So, abangan nyo mga mates kasi masarap ito mamaya yung mukbang natin. Cheers! Ay mga mates, mainit na yung pressure cooker natin. Lagay lang ko na ng mantika. Yan. Alright. Kumain natin yung garlic natin. Next, onion. Yan mga mates, lagay na natin yung ossobuco natin. Napakasarap ito mga. Yan mga mates, lagay na natin yung beef cubes natin. Saka yung magic sarap. Lagyan lang natin ito ng tubig. Yung technique dito mga mates, kunting-kunting tubig lang para panigurado mo lang. Ayan, lagyan natin ng tubig just enough to cover the meat. Yan mga mates, bago natin takpan, timplahan na rin natin ng patis. Yan. Saka black pepper. Mamaya na yung asin. Pan lang natin yan for 25 minutes. After 25 minutes, lagay na natin yung mais natin mga mates. Kuluin yan. Next,
solve na to. Yan, malambot na yung mais at saka patatas natin mga guys. Lagay na natin to yung Chinese pecha natin sa takpan. After 5 minutes, solve na to. Yan mga mates, luto na yung mouth-watering bulalo natin. Patayin na natin ang toyo sa kain. Lambot. Wala na yung laman. Yan mga mates, luto na yung mouth-watering bulalo natin mga mates. Napakalambot, humihiwalay sa buto. Dahil mga 35 minutes akong nagluto mga mates, gutom na ako. Time check dito mga 4:15 PM. So ito na yung dinner ko mga mates, kaya wag na natin patagalin ito. So yan, no? Siyempre may yellow rice tayo pala, sa tubig lang. Kain natin agad yung sabaw. Ano? Ito mga mates, yung may taba-taba. Yan. Swabe. Yung iba nito nilagyan pa nila ng ano, sinasawsaw pa pala nila sa patis. Ito mga mates, hindi na kailangan sawsaw ito dahil tamang-tama na yung lasa. Ito, yung pampabata natin. Nako, bunmaro. Ayan. Nanginginig ako sa gutom.
Dito tayo mga mates. Yung parang may tin doon. Yan. Yan. Suwabe. Ito naman. Ano? Yan. Sabaw pa lang mga mates, ulam na. Ito may mga mais dito mga mates, madali lang palambutin. Saka yung mga ibang mga gulay dito. Saka ito yung karne. Hindi gaya sa atin ng kitigas. Dito hindi. Masarap. Masarap vegetable. Ang lambot mga mates. Melts in your mouth. Yung request pala ng Mercurio family sa Sydney, yung bupis daw. Next time yun, Brad. Saka yung papaitan ni Joffrey. Napawisan na ako. Masarap. Mabe. Pa. Oh. Grabe. Last one. Ito. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga mates. Thank you so much sa pagsubaybay sa panibagong challenge natin. Napakasarap ng mouth-watering bulalo natin. Talagang pinawisan ako.
Thank you sa lahat sa mga supporters natin dyan. Hope you always have an amazing day and great days ahead for this new year. So, cheers sa inyong lahat.